ng mga nagbabagang balita. Pangulong Bongbong Marcos personal na tiningnan ang kalagayan ng Masbate na hinagupit ng bagyong Opong. 5 establishmento sa Pili nasunog. Bilang ng mga namatay sa magnitude 6.9 na lindol sa Cebu, patuloy na tumataas. At ongoing facilities at investment sa Camsur, ibinida ni Gov. El Rey Villafuerte sa business sector sa probinsya. Magandang gabi! Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng pananalasa ng bagyong Opong sa lalawigan ng Masbate. Personal ring tiningnan ng Presidente ang sitwasyon ng mga residente at ng probinsya na pinaka-naapektuhan ng pananalasa ng bagyo. Maliban sa tulong gaya ng food packs mula sa DSWD, dala rin ng Pangulo ang generator sets habang nagpapatuloy pa ang rehabilitasyon ng kuryente sa probinsya. Kasama ng Presidente ang ilang cabinet members tulad ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, DPWH Secretary Vince Dizon, DOLE Secretary Benvenido Laguesma at DepEd Secretary Sonny Angara. Tiniyak ng Pangulo ang mga Masbateño na nasa likod nila ang pamahalaan sa kanilang muling pagbangon dulot ng naging epekto ng nagdaang bagyo. Huwag kayo pong mag-alala, hindi kayo basta't may iwanan na lang kahit na nakadaan na yung bagyo. Nandito pa rin ang inyong pamahalaan, hindi po kami aalis dito hanggang lahat ng evacuees, lahat ng ating mga tinamaan ng bagyo ay nakatayo na, nakaahon na. At yan po ang aming hangarin ay laging makapagserbisyo pagka lalo na gantong panahon ng bagyo ay kailangan po natin talagang tulungan. Isa ang malinis na inuming tubig sa mga suliranin ng mga residente ng Masbate matapos ang hagupit ng bagyong Opong. Air-to-water technology ng Veragon at ng provincial government ng Camarines Sur nagrarasyon ng malinis na tubig inumin sa lugar. Mula sa Masbate, may ulat si Eli Balbin. Patuloy ang nararanasan ng mga residente ng Barangay Paniki, Aroroy, Masbate ang matinding kakulangan sa supply ng malinis na tubig matapos ang pananalasa ng bagyong Opong. Ayon sa ilang residente, hirap silang makakuha ng malinis na tubig at kailangang gumastos lang makabili ng mineral water. Mahirap po talaga pag wala kaming pambili, wala talaga kaming inumin. Binibili po namin ang tubig na inumin namin po. Pag wala kaming pira, walang inumin. Meron namang nakukuhaan tubig sa sa balon. Kaso lang pag ulan ng ulan, medyo hindi na malinaw yung tubig kasi ang source sa tubig na kinukuhaan na binabaha. Nandito tayo ngayon sa Barangay Panike sa bayan ng Aroroy kung saan makikita nyo sa aking likuran. Ito yung portable water station mula sa lalawigan ng Camarines Sur, hatid ni Governor El Rey Villafuerte. Hinatiran po ng malinis na tubig ang Barangay Panike dito dahil ayon sa mga residente dito, nung nakaraang araw pa raw sila walang malinis na tubig dahil nga sa nangyaring bagyo dito sa kanilang lugar. Ngunit dahil sa air-to-water technology na pinadala ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte, hindi na pinoproblema pa ng Masbateñong hinagupit ng nagdaang bagyo ang pangangailangan sa malinis na inuming tubig. Isa itong makabagong kagamitan na nakapagpuproduce ng malinis na inuming tubig mula sa humidity at nagbibigay ng ligtas at malinis na tubig para sa mga komunidad. Ayon sa opisyal ng barangay ng Panike, malaking tulong ito, lalo na sa mga residente na nahihirapan na makakuha ng malinis na inumin. Nagpapasalamat kami kasi mayroong tubig na binigay galing sa lalawigan ng Camsor. Maraming salamat po, lalo na po na makaabot kay Governor Enrique Villafuerte na sana madagdagan pa ang tulong nila sa amin, sa mga tao, sa goods at saka sa mga materialis. Maraming salamat po.
Sa ngayon, nasa Masbate pa rin ang Composite Disaster Response Team mula sa Provincial Government ng Camarines Sur upang maghatid ng malawakang tulong sa mga Masbateñong hinagupit ng Bagyong Opong. Isang sunog ang sumiklab sa Zone 1 Barangay Karoyroyan, Pili, Camarines Sur pasado alas 5 ng hapon kahapon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, Pili, 5 establishmento sa lugar ang nasunog na kinabibilangan ng isang food establishment, tindahan ng LPG at iba pa. Makikita at maririnig rin sa video ang malakas na pagsabog mula sa nasusunog na establishmento. Hinihinalang LPG ang sumabog sa lugar. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP kung ano ang pinagmula ng sunog. Wala namang nasaktan sa insidente habang umabot sa 50,000 pesos ang iniwang pinsala sa sumiklab na sunog. Higit sa 42.8 million pesos ang iniwang pinsala sa sektor ng agrikultura sa Masbate dahil sa paghagupit ng Bagyong Opong. Department of Agriculture Bicol, inihahanda na ang tulong sa mga apektadong magsasaka. Narito ang ulat. Umabot ng higit sa 42 milyon pesos ang iniwang pinsala sa sektor ng agrikultura ng Bagyong Opong sa lalawigan ng Masbate. Ayon sa Department of Agriculture, pinakaapektado rito ang mga magsasaka at taniman mula sa taniman ng palay, yellow corn at gulay. Ayon sa ahensya, nakahanda na ang mga agricultural interventions para sa mas mabilis na pagbangon ng mga Masbateñong magsasaka. Meron tayong nakahanda na buffer stock, 54.1 million pesos worth of agricultural interventions na mga in the form of farm inputs like yung mga bini ng palay, mais at mga gulay, and also animal drugs, equipment, and financial assistance na pwede nang ma-avail doon kasi state of calamity na doon sa Masbate. And also we have, kaya lang pwede yun ibigay pag ready nang magtanim doon. Tiniyak naman ng DA na hindi makakaapekto sa annual production ng bigas sa Bicol ang nangyaring pinsala sa Masbate. Yung sa rice sa Masbate, 4.93% only of the province annual production yung na-damage. And maliit lang naman na portion ng rice area ng Masbate ang nagko-comprise sa Bicol region. Ang pinakamalaki talaga sa Bicol region ay yung Kamsur. So, thankful tayo na hindi tinamaan yung Kamsur. So, hindi ito makakaapekto sa ating annual production naman, yung sa Masbate. Samantala, epektibo rin ang price freeze sa mga pangunahing produkto sa probinsya matapos isailalim sa state of calamity ang buong lalawigan dahil sa pananalasa ng Bagyong Opong. Jem Garcia, CSN. Para mas mapadali ang power restoration sa Masbate na pinaka-naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Opong, nagtulong-tulong na ang mga electric cooperative upang mas mapabilis ang energization sa probinsya. Kasureco 2 nagpadala rin ng task force kapatid sa nagpapatuloy na power restoration. May ulat si Regine Bue. Dahil sa matinding pananalasa ng Bagyong Opong sa lalawigan ng Masbate, ilang mga lugar doon ang hanggang sa ngayon ay wala pa ring supply ng kuryente. Ayon kay Governor Richard Co, maaaring abuti ng hanggang 1 buwan bago maibalik ang supply ng kuryente sa probinsya dahil sa naging epekto ng bagyo. Kaugnay nito, tumulong na ang ilang electric cooperative upang mas mapabilis ang power restoration sa probinsya. Isa ang Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa mga nagpadala ng composite team na tutulong sa power restoration sa nasabing lalawigan. Binubuo ang grupo ng 11 line workers, 1 engineer at 1 utility personnel, dala ang 1 boom truck at 2 utility service vehicles bilang bahagi ng kanilang operasyon. Tinatawag rin itong task force kapatid at bahagi ng kanilang panata na magkaroon ng bayanihan sa sektor ng enerhiya lalo na sa panahon ng kalamidad. Kumbaga, kung sa inyo may problema sa ngaran po ng linya ng kuryente, kung sa inyo mga naapektaran, kung may nag-agaman ng kalamidad, duman man kita mapadara. Kumbaga, bistado ng maray, ining grupo kang mga electric cooperatives na task force kapatid, kung sa inyo nangangaipo, duman kita maayuda. Target ng team na maibalik ang supply ng kuryente sa ilang lugar sa Masbate ngayong linggo. Inaasahan naman na magtatagal ang kanilang deployment sa loob ng 15 hanggang 20 araw. Possible na within this week, may mga areas na kita sa Masbate.
Sa tabang po kang mga electric cooperatives sa Bicol Region, as in iba pa pong mga probinsya, pwede tanang maibalik ang supply kang kuryente. Kaya madurar po ng 15 to 20 days ang sa indang task force kapatid, si Power Restoration duman sa lugar. Pero sabi ta nga ni, nakadepende man po giraray duman sa magiging resulta kan sa indang gigibuhon na pag-ayos kang mga linya ng kuryente. Kung sakali po, pwede tayong ma-extend hanggang sa rumbulan. Giit ng Kasoreco 2, hindi sila titigil sa pagtulong hanggat may mga lugar pang walang kuryente. Kung kakailanganin, mananatili sila sa lugar hanggang tuluyang maibalik ang supply ng kuryente sa Masbate. From province of Camarines Sur, aramtawan aktibo man po ang probinsya kang Camarines Sur, headed by our Governor El Rey Villafuerte na magpadara duman. Although nainot si grupo kang probinsya, nagsunod na po si mga grupo kang electric cooperatives aron ni Kasoreco 2. Kita ang asigurasyon ta hanggat po kay puhan ang tabang kang sa tuyang kooperatiba sa ngaran po ng kuryente, si mga line workers ta. Day po kita ma-pull out duman hanggat po may mga lugar pa na day po napapailawan. Ang objective taigdi may balik 100% ang supply kang kuryente duman sa mga apektadong mga konsumidores po kang Masbate Electric Cooperative o ini nga Maselco. Kaya yan, sinisiguro may po na kung sakali pa, kung kaipuhan pa po ng ayuda, hali po sa satuyang kooperatiba sa Kasoreco 2, willing pa po kita magpadala. Regine Boy, CSN. Patuloy na tumataas ang bilang ng mga nasawi sa pagtama ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu kagabi. Ayon sa Office of Civil Defense o OCD, umakyat na sa 70 ang nasawi dahil sa pagyanig. Pinakamatinding naapektuhan ng lindol ang Cebu City. Sa tala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, may lalim na 5 kilometers ang lindol kung saan naitala ang epicenter sa north ng Bogo sa Cebu. Patuloy pa rin nakakaranas ng aftershock ang lalawigan dahil sa naturang lindol. Samantala matapos sa Masbate ay tumuloy na sa Cebu si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para personal na makita at malaman ang sitwasyon sa probinsya. Ibinida ni Governor El Rey Villafuerte sa business sector sa Camarines Sur ang mga nagpapatuloy at soon-to-rise facility sa probinsya na inaasahang magpapalakas pa ng negosyo sa probinsya. Narito ang ulat. Sa harap ng business sector mula sa Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry, ibinida ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte ang mga nagpapatuloy na itinatayong pasilidad, maging soon-to-rise na pasilidad sa probinsya na magpapalakas pa sa business sector sa Camarines Sur. Ilan sa ipinagmalaki ng gobernador ang soon-to-rise Global City sa Capital Complex na Camsur Uptown na magiging Central Business District at Commercial Activity. Ang nagpapatuloy na konstruksyon ng mega storage facility, ang Coca-Cola mula sa Coconut Processing Facility na naghihintay na lang ng certification mula sa Food and Drugs Administration o FDA, Renewable Energy Facility and Assets at marami pang iba. Friends, members of the Chamber, this is where you come in. None of these ambitious plans will succeed without your innovation, your capital, your creativity, your belief in the future of Camsur. My message tonight is simple but powerful. Government cannot do it alone. We need you, the lifeblood of our economy, to build industries, create jobs, and take bold risks that turn ideas into enterprise. Together, let us champion public-private partnerships that build roads, railways, expand digital infrastructure, transform industries, and elevate the quality of life of every Camarinense. Our dream is not just to make Camarines Sur richer. Our dream is to make it the spark that lights up the nation. And that spark will come from the fire we build together. Government, business, hand in hand, moving with one vision. Dahil umano sa local and foreign investments na ito mula sa renewable energy at iba pa ay naging finalist ang probinsya ng Camarines Sur sa most business-friendly LGU sa buong bansa. Pinuri ng Camsur Chamber of Commerce and Industry ang bisyon ni Governor El Rey para sa probinsya ng Camsur. Tinawag nitong world-class ang mga plano ng gobernador na makakatulong sa bawat sektor ng lipunan. Nahiling ko man sa programa ni Gob na talagang world-class. Bako lang kita pang local, bako lang kitang pang Pilipinas. Pero ang nahihiling ko talaga, ang dapat ng mga
kasarabayan na itong sa international level. Kaya yaon kami ang private sector na magtabang. Kasi daiman nag-asenso ang sarong lugar, it's because of the government only or the private sector only. But it's a collaboration kang duwang ini, gobyerno asin mga negosyante. Samantala, kumpiyansa rin ang CSCCI na makakamit ng Camarines Sur ang most business-friendly LGU sa national level. Mas makaka-attract umano ito ng mas marami pang investors at makakapagdagdag ng trabaho at oportunidad sa mga Camarinense at mga Bicolano. Chris Novello, CSN. Sapat ang supply ng bigas ng National Food Authority o NFA sa kabila ng pananalasa ng Bagyong Opong sa ilang lugar sa Kabikulan. May ulat si Regine Bue. Sa kabila ng naging pananalasa ng Bagyong Opong sa ilang bahagi ng Kabikulan, nananatiling sapat ang supply ng palay mula sa National Food Authority o NFA Camarines Sur. Ayon sa ahensya, patuloy ang kanilang pagsisikap na makabili ng mas maraming palay mula sa mga lokal na magsaka upang matiyak na direktang mapapakinabangan ito sa ilalim ng mga programa ng pamahalaan lalo na sa oras ng kalamidad. Kabilang dito ang kadiwa ng Pangulo na nagbebenta ng bigas sa halagang 20 pesos. At ang mga stockpile na nakatalaga para sa mga relief operations tuwing may kalamidad. Punong-puno yung warehouses and hindi pa namin na ilalabas yung mga stocks. But then, nagmimiling naman na kami ngayon. Ini-issue na sa rice mill, so may mga nababakante ng areas. And then, yung bigas ini-issue namin doon sa mga P20, P20 for farmers, P20 para doon sa mga minimum wage workers, and then yung mga request ng mga LGUs. Samantala, nananatiling mataas ang buying price ng palay sa lalawigan. Umaabot sa 23 pesos ang presyo ng dry palay at 18 pesos naman para sa wet palay. Dahil dito, mas pinipili ng mga magsasaka na ibenta ang kanilang ani sa NFA dahil sa mas mataas na presyong iniaalok nito kumpara sa mga pribadong trader. Hindi na namin pwedeng ibaba pa yung kahit napakababa na. And then, talagang tulong naman namin yun sa farmers na bumili ng medyo mataas para makabawi naman sila. Samantala, nagpadala rin ng NFA Camarines Sur Camarines Norte Branch ng 2 truck para tumulong sa pagbiyahe ng supply ng bigas mula sa Sorsogon patungo sa Masbate bilang agarang tulong para sa mga Masbateñong nasalanta ng Bagyong Opong. Tumulong kami, pinadala namin yung aming mga trucks doon para sila ang mag-transport. Ang tina-transfer ngayon for Masbate galing sa NFA Sorsogon is 5,000 bags. 4 na units yon, so sige lang, dire-diretso lang sila. Aalis, pagdating doon, unload, babalik, kakargahan, balik ulit sa Masbate. Kasi wala daw talagang mabiling masyadong bigas. Regine Bue, CSN. Matagumpay pa rin ang mobile passport on wheels ng Camsur LGU sa kabila ng laging banta ng Bagyong Opong nitong nakaraang linggo. Higit sa 2,300 na passport applicants na proseso na ng DFA. Narito ang ulat. Nataon man sa banta ng Bagyong Opong nitong nakaraang linggo ang mobile passport on wheels ng Camsur Peso katuwang ang Department of Foreign Affairs o DFA. Para sa Peso, matagumpay pa rin ang naturang programa. Ayon kay Rodrecia Toralio, Department Head ng Peso, umabot sa higit 2,300 ang naprosesong passport applicants ng DFA. May ilang hindi nakahabol dahil na rin sa banta ng bagyo. Si iba po duman, kaipuhan magbalik, may kaipuhan yung other requirements. They man ibig sabihin na canceled, but then they have to come back for submission of other requirements. Pero DFA Ligaspi na sila ma-entertain. And si mga dain nakaabot, pig-inform mi man na they will be scheduled, ninhulita, may mga nagkapira pa din na dain nakaabot duman sa 25 and 26 dahil nga nag-cancel kita dahil sa typhoon. So as of now, we will be informing them through text and through email kung rin ang sa indang schedule para mapadago sa indang passport application. Sa kabila ng Bagyong Opong, naging matagumpay pa rin ang mobile passport on wheels na isinagawa at malaking pasasalamat pa rin sa LGU Camsur sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte. Ayon pa sa Camsur Peso, magkakaroon pa ng maraming oportunidad para sa mga Camarinense na hatid ng LGU Camsur. Well, as of now, we have upcoming activities. Tomorrow, actually, we will go to Del Gallego for the job fair. And then, igwa din po kami ng Career Development Support Program para sa mga aki kang OFW sa Pasakaw. Sa aga din po iyan.
And igwa din po kaming paabot na job fair. So sana isupport taman po ang job fair po kang LGU Pili sa pamamayo po kang sa tong mayor and sa October 26 yaon kami sa Ragay. Test Daragay po, makandakman po kami ng job fair. Isa ito sa mga prioridad ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte, katuwang sina Congressman Migs at Congressman Luigi Villafuerte na mas maging accessible ang passport application nang hindi na pumupunta pa sa DFA Legazpi City. Jam Garcia, CSN. Tumaas ng 10 hanggang 20 piso ang presyo ng ilang isda sa mga pamilihan sa Kamsur matapos ang pananalasa ng Bagyong Opong. Narito ang ulat. Tumaas ng 10 hanggang 20 pesos per kilo ang presyo ng ilang isda sa ilang pamilihan sa Camarines Sur matapos ang pananalasa ng Bagyong Opong. Limitado umano ang nahuhuling isda ng mga mangingisda kaya't apektado rin ang bintahan at supply sa mga pamilihan. Tumaas po yung presyo na, tapos kulang na din kaya deliver kasi may Batangas, Laguna, pero minsan lang mag-deliver. Ilan sa mga isdang may pagtaas sa presyo ay ang tilapia mula 160 pesos ngayon ay 170, bangus mula 240 pesos ngayon ay 260, galunggong mula 200 ngayon ay 240, yellowfin mula 200 pesos ngayon ay 240 pesos na, bangkulis mula 180 pesos ngayon ay 200 pesos. Ang ilang mamimili tinatangkilik ang isdang turay o tunsoy dahil mas mura kung ikukumpara sa ilang isda. Mas mabinta kaya ayanta. Ang kakaibahan kayanta, dakol ang 1 kilo. Affordable sa marekang kadakol na pamilya na ninda ang pagbakal. Mas mabinta siya kaysa ibang isda. Kasi ito, 200, 240. Kaya dito na sila bumibili. Masarap yan. Kasi ang sarap pati pag-prito. Nick De La Cruz, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.